Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan, sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang binigay mo ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangakilala ng tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman nang magnagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo.
At ang kalwalatiang sa aking ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong maibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Magpayapa tampo, dukutala po din kaya katamong kanon. O kagalang-galang amayestrong kaya kaming igpa, alala pong kapupusan din kaya kaming kapurya ng pong kapasalamatan ngining pinandit. Pablasang Diyos ko ikeng sablang anak mo, ing makanyan mo kengan pong iningat pigkalubanan mo kaya pong biyem pong sikanan. Ginoking kapinanditan na iti, lon mo po ing kaya kaming tipunan. Paintulot mo sargong Diyos ko ikeng sablang anak mo ngening kaurasan, ing makanyan mila pong ganap ay pagkalub deting kekeng balang sarili. Bang may ginong Diyos tanggap karingkekang banalayaman. Ginoking kapinanditan na iti ing makanyan mepong buklatan, ing kekang banalapas bulan king kayarian banwa. Bangig pa ing kekang upaya, yaing malyaring manalete karing balang metong at metong kekami. Diyos ko, ikepong sablang anak mo manibat king kekeng kaisipan, ang ganaking kilubanan ng puso ginong Diyos. Makanyan mila sargong ay sadya, ding kekeng balang sarili pa. Anong nuit ang kekang pengako kay kami, at tuburan mo ginong Diyos king pinandit, bang malyaring miye pamagaral, bang miye ding banal mong pasabi ginong Diyos, makanyan lapong miras alang kakulangan kay kami. Paintulot mo naman igpa, ding balang metong at metong kay kami gino. May git ginong Diyos, deting mi talagang antimong tagapagsalita ginong Diyos, makanyan mula naman sargong lukuban king kekang upaya, bang may git dalayg pang ipagkalub ding banalayamano kay kaming anak mo. Ginoy keng sablang anak mo, maging ikeng talapakirandam gino. Makanyan la naman sargong mitimu dulang daring kekeng puso deting aman. At makanyan milang agawa kapamilatanan ng kekeng dapat ginong Diyos mayakit. Ingganap keng may biyasa kanitig pa. Ginongening kahurasan na iti awaran mi kekag pa. Nung makanano kepong miras kapayapan, makanyan mo naman sargo ang kapotang mayariya ingke kaming tipunan. Ginongening pinandita iti emilangan pusang bitlan ding lalamandaring kekeng
Pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyo-minidad.
kapayanan na rin sa iyo. Studio, makanya. Ing salamat, o sablang talasuyo na ning Diyos ang initisan ko. O ating sablang bayap yung kapakayan king kekong kasalpantayanan. O pagikuwanan niyo pin ikong sabla. Ing maging luntoyo king pelalong kaigitan ing balang metong kayo. Kanuana niyo ikong sabla ayatiyo kang Kristo. King kapamilatano ning kayang kayupayan at karing kekong malating kapamintuan ing maging kapayapan lo ring kekong kabilian. Akakitiyo ampuang tatangalan karing kekong panimanmon nung nanulang bagay ding mayayakit, amiyaya liwang agle apapakit na ning Diyos karing balang metong kekayo. Pakabitasan niyo ikong atiyo, makapalob king kasalpantayanan, king ulido din ke kayong mayap akapakayan king ang gaman ngeni. Ing lalto kayo at mayayakit laring sariliyo. King pelalong tibayan at kapibabatan ing bitbitan niyo karing sariliyo. Elasana lulto at alang maging puwang kenuman ing nanumang pamidake-dake pamisasakwilan karing kekong kasarilinan king ulido ring kabiasnan ti pamaniklo karing kekong pakiramdam king panting upayang ikong sabla ing maliyaring mibayubeyo ing ninuman ke kayo. Uling ing Diyos karing balang penandit babiyeyo ampon magkalub ke kayo. Aniya ikong sabla adwan kong ulit-ulit karing kekong pakiramdam ing elasana maging payaliding kekong kasarilinan karing kekong katungkulan. Uling ing panawon at yune ke kayo. Ngeni king ke kayong panan king ulino ning karing balang penandit babiyeno ning Diyos ding balang kailangan ampong buriyo. Wa ikong sabla ag katandakongan. Wa ikong sabla adwan kuke kayo ing elasana maging maklak ding balang balugbugyo. Pakabitasan niyo ding amanong miyayabiyek ke kayo. Nung deti maging panyulong lo king pamanggaloyo. King ulino
ning alang patugot gugugol kong pagal, gugugol kong panawon, mayakit nesa at mabatiyo ing tao. No iya no ing tagulutan ng Yesu Kristo. Pakikuha na niyo ikayungon. Ing potasan ng lumwalno ding kekong sarili king tabernakulo. Bitbitan niyo lo karing puso yo ding balang amano. O malyaring munye maging paniyulong karing sarili yo. Ban malyaring lalong maygit mayakit kayo. King tunenong biyasa ding balang metong ke kayo. Bitasan niyo ikong sablak. Karing aldo ababien at pagkalob ning Ginoo ke kayo. Sana aduan kong mapilit king kekong pakiramdam. Ing ikong sabla, ing maging mayap kayong disipulo. Ing maging luntolang mayap at uliran ding sariliyo. E balang oras aldo na ning kekong tipunan. Ing mabandeyang parati ing sariliyo. Ding amano balik-balik lo. Bakit kaya ing tao king anggaman ngeni? Ing mayayakit ing alang kusa. Ing mayayakit ing alang kapitaganan king kayang sarili king banal at ipunan. Ngana ning amanong mibiyabiye ke kayo. Hanggang ela sapak ding kekong pagluklukan. Ing alasanang atiyong mababatiyo keng luwal. Kapila na pa kaya akit ning Diyos ke kayo. Ing magkusalo ring sariliyo. At enano maliyaring agkatan. Ban ikayo sa pakaniyo ding mesabing luklukan. Sayang, ing balang kapagalan, at ing panawon amilalabas ke kayo. Nung eyula ayayang kop ganap ding balang amano ke kayo. Ikong sabla matuwa na kayo. King kasalpantayanan at karing katuruan. Ikong sana tikdo kayong anting biyasang tao. Ban maliyaring mipapag-arala ding sariliyo. Ban maliyaring uy kayungan ume kayo. King banda na pa ka rin, ning banda na pa ka rin. Ning ke kayong paninasan, king kekong kasalpantayanan. E pawari manuanan ing taong atiyo king kapanwalan. At ela maliyaring mitatagkilan nanuman ding kekong sarili. King nanumang ateyong maliliyari ayakakitiyo king iyatuyo.
pawari, maging sapat, ing metong ataw, king kayang kasalpantayanan ban maliyaring gawana, king pelalong kaingatan, ing kayang katungkulan. Ikayungan, ating kong ang katungkulan king Diyos, aliwa mo ring may sabing opisyales king kayong kakarinan. Ikayungan, abe kayo. Ikayungan, para pareho kayo. Arapan ng Diyos. Ban maliyaring piyayagapan niyo ring kekong mayap apamirapat dapat. King bang maliyaring piyabe-yabe yoding sarili yu king kapamintuan. Uling nuan yo ing misadsod ang king kawakasan at iti tanggapane ing biye alanganggan. Makatuliran mo ikong sabla, king kaya kayong kasalpantayanan, dunto ko king pelalong tibayan. Bitbitaniye ing kapibabatan karing kekong kasarilinan. Luidio ing tao. Potang ting sablang bage adarandaman ng amano maging mayanlo ban maliyaring gawana. At ilaring matibe guyabnan karing kekong kasarilinan king ulino. Ning kekong pamaniwalang matibe arapan ng Diyos. Ban maliyaring ikayungan. Maliyaring manatili at mamupos kayo karing keyawas yu. Pasalamatan kong ganap ding kekong sarili. King pamitalagayo nan king penanditayti. Ikayungan mamagluwid langan sa ring balang metong kekayo. Pakikuwanan niyo karing balang biyeyo. Ing datang ingaldo. Ing kayariyanan ning biye at ing burina ning Diyos maliyaring manatili karing balang metong kekayo. Ilamu mamuntukan ting kanakong IBA ayanting kasayuan king panaliyong tipunan. Ampunan niyo sang ganap karing kekong sarili ing kalam na ning Diyos. Ban maliyaring paragulan niyo karing balang puso yu. Eko pa'y pirayit uling ing Diyos pabiro pakatandanan niyo. At deti ilaring banal akasayuan ay maliyaring ayang pangkuking kekong tipunan. Dakal asalamat kaya kayongan. Adios ing kanakong bendesyon at ing kanakong pamipala. Makanyan keng wawagwag karing balang metong kekayo king kekayong pangayatiyo. Wa ing balang keyawas yu panatilian yu karing sarili yu. Ban ing tagumpe lalong maygit akit ye karing bukas karing kekong biye. Sinuyo king saglit apinandit king kanakong panyatang. Adios kapayapan, Santa Veronica, Lakuan, Danako. Gawanta. Lawlaw. Adwa tayo po yung basket niya. Dala
Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ating Panginoon Diyos po. Una-una at pangalawa po sa inyong mga minamahal po naming mga magulang at sa inkayanin po natin yung nangyayari ngayon sa panahon natin lubhang nakakabahala po at nakakatakot po. Kailan lang po napanood po natin sa television ang nangyari sa mga kababayan po natin sa Batangas kung saan pumutok po ang Bulkang Taal. Sa hindi po nila inaasahan, dumating sa kanila yung mga ganong kalamidad. Alam niyo po, merong isang bayan doon na eksaktong piyesta nila. Sila ay nagkakasayaan dahil piyesta nila So hindi po nila inaasahan yung mga pangyayaring ganon. Lahat po sila ay nagulat. At hindi lang po dito sa atin ang lubhang nakakabahala, gayon din po yung mga nangyayari po sa labas ng ating bansa. Kailan lang po kung saan nagkaroon po ng tension ang Iran at US. At kailan lang din po ang nangyayaring malaking sunog sa Australia. Hindi po rin dapat ipagwalang bahala yan sapagkat ilang bayan na po ang kanyang sinusunog. At gunin din po sa Indonesia, lubog po ang karamihan ng bayan sa kanilang probinsya. At hindi lang po yan. Ilang bulkan din po sa mga ibang bansa ay sabay-sabay na nagpuputukan. So, ano po kayang senyalas ito para sa atin? Katapusan na po kaya ng mundo? Lang yan. Pero ano po ang ikababahala po natin kung alam naman po natin ang Panginoon ay nasa atin? At kung alam naman po natin na tayo ay sa Kanya, di po ba? Kaya po napakahalaga po sa ating mananampalataya yung wag po nating kalilimutan yung mga tungkulin natin sa Kanya sapagkat inuutos po sa atin na yung ikapitong araw po ay ating ipangilin. Iukol po natin sa Kanya at wag po nating nakawan ito sa Kanya sapagkat napakahalagang araw po nito, hindi lang po sa ating mananampalataya, kundi na rin po sa ating Panginoon. Alam niyo po, meron po tayong topic na pinag-aaralan ngayon at naka-flash po sa ating screen. No? Ang tema po ay ang katitisuran at mga epekto nito sa mga moralidad ng tao sa pag-aaral ng Espiritu. So, ano bang ibig sabihin ng katitisuran? Sa literal po na pananalita, minsan tayo pong mga tao ay madalas matisod, di ba? Sa paglalakad lang natin, pag hindi po natin napansin yung batong nakaharang sa ating dadaanan, di po ba? Yun po yung literal na sinasabi ng katitisuran. Ang katitisuran po ay tumutukoy sa isang bagay. Sa spiritual naman po, ito ang kanyang sinasabi. Ang katitisuran ay tumutukoy sa isang bagay o isang tao na pumutigas. Gusto yung mga pananalita niya. Yun po. Doon po nag-uumpisa ang pagkakatis. Panahon na yon, ang ating Panginoon, sa kanyang mga pangangaral, dahil karamihan po ng mga Sadduceos ay against sa kanya, at ang mga ibang mananampalataya ay tinatamaan sa kanyang panalita, marami pong natisod sa kanila. Alam niyo po, meron pong nasusulat dito sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 32 hanggang 33. Basahin po natin. Bakit? Sapagkat hindi nila hinanap sa pamamagitan ng pananampalataya, kundi nang ayon sa mga gawa, sila'y nangatisod sa batong katitisuran. So sino po yung binabanggit dito na batong katitisuran? Sapagkat sinasabi dito, hindi sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya, kundi sa ayon sa mga gawa. Mas nananaig po ng mga panahon ang kanilang mga gawa sa kabila ng kanilang pakikinig ng mga aral ng salita ng Panginoon, yung kanilang sariling gawa pa rin po ang kanilang inuuna. Kaya may binangkit po dito
sila'y nangatisod sa batong katitisuran. Ito po ba yung batong literal na nakikita natin sa ating dadaanan? Sino po kaya yung batong binabanggit dito? Buksan po natin dito sa unang Pedro 2:8. At batong katitisuran at bato na pangbuwal, sapagkat sila ay natitisod sa salita, palibhasa ay mga suwail, na dito rin naman sila itinalaga. Di po ba? Gaya po ng nabanggit ko sa kanila kanina, sa pamamagitan lang ng salita o pangangaral, sapagkat sila'y mga suwail, sabi po, ito ay mga mananampalataya sa kabila ng mga pakikinig ng salita ng Panginoon. Ang ginagawa pa rin po nila ay yung mga labag sa alintunin ng ating Panginoon. Kaya sila po ay natatamaan. Kaya kung minsan, yung mga mananampalataya, nangatitisun sila sapagkat hindi nila kaya yung kanilang naririnig, sapagkat sila mismo ay tinatamaan. So, sino po ang bato na to na sinasabi? Buksan po natin sa 1 Corinto 10:4. Mali po yata. Ayun, tama po. At lahat ay nagsiinom ng isang inumin ding ayon sa Espiritu, sapagkat nagsiinom sa batong ayon sa Espiritu na sumunod sa kanila. At ang batong yaon ay si Kristo. Yun po. Ang binabanggit po bala na bato na to ay ang ating Panginoong Yesu Kristo. Alam niyo po yung pangangaral ng ating Panginoong Yesu Kristo nun, sapagkat lahat ng kanyang pangangaral ay dinadaan sa talinghaga. At ang talinghagang ito ay kuminsan, pag ang mananampalataya ay hindi lubos ang kanyang pananampalataya, hindi po niya naintindihan ang kanyang mga pangangaral. Kaya po malaking bagay ito sa ating moralidad bilang tao sa pag-aaral ng Espiritu. Alam niyo po, pag pinauna natin yung ating pagkatisod sa ating pananampalataya, hindi po tayo makakarating sa ating pasadsarin. Tayo mismo ay manghihina. Sapagkat napakahalaga po sa atin, lalo na sa ating mananampalataya, tayo mismo na hindi sana tayo ang maging dahilan upang ang ating kapatid sa pananampalataya ay matisod. Lalong-lalo na po sa ating mga opisyales ng ating kapatiran. Malaking bagay po sa atin o malaking points po ito, puntos para sa ating mananampalataya na mga kapatid. Ayon po dito sa ating pag-aaral, ang kalayaan na maging katitusaran sa mahina ay isang pagkakasala sa Panginoon. Sana hindi po tayo humantong sa mga ganong sitwasyon na tayo mismo ang magbibigay ng kahinaan sa kanila. Sana tayong malalakas na sa pananampalataya, tayo ang magbigay ng kalakasan sa mga nag-uumpisa pa lang. Sapagkat ayon po dito sa Mateo 18:6, basahin po natin ang ating tema. Mateo 18 po, kapitulo 18, versikulo 6. Ayan po. Datapwat sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na ito na nagsisimpalataya sa akin ay may pakikinabangan pa siya kung bitinan ang kanyang leeg ng isang malaking batong gilingan at siya'y ilubog sa kaliliman ng dagat. Yun po pala. Mas maigi po palang lagyan daw natin ng malaking bato ang ating leeg at tayo tumalon sa dagat kaysa magbigay tayo ng ikatitisod sa mga maliliit na nagsisimpalataya. 7 po. Sa aba ng sanglibutan, dahil sa mga kadahilanan ng pagkatisod, sapagkat kinakailangan dumating ang mga kadahilanan
datapwat sa aba ng taong iyong panggalingan ng kadahilan. So, kung sa atin po pala nanggagaling yung ikatitisod ng isang mananampalataya, nakakaawa po pala tayo. Sapagkat binigyan po natin ang ating kapatid ng dahilan upang siya ay manghina sa kanyang pananampalataya. Kaya, hindi lang po sa ating mga opisyalis o tayo na rin mga miyembro na wag po sana tayong magbigay ng ikatatakid ng ating mga kapatid. Ingatan po natin ang ating mga salitang lumalabas sa ating bibig at yung mga gawa na maaaring makapanghina sa ating mga mahihina pa sa pananampalataya. Sapagkat kung walang katitisuran pong makikita sa atin, tayo po ay mamahalin ng Panginoon. Basahin po natin dito para po maniwala tayo. Sa Awit, Kapitulo 1:19, versikulo 165. Ganito po ang sinasabi. Bali yata. Opo. Dakilang kapayapaan ang tinatamo nila na nagsisiibig ng iyong kautusan at sila'y walang kadahilanang ikatitisod. Yun po ang pag po nakita sa atin ng ating Panginoon na walang makitang katitisuran sa atin, tayo po ay mamahalin ng ating Panginoon. Kaya po, tayong mananampalataya, sana patibayan po natin ang ating pananampalataya sa Kanya. Ano man po ang makita nating mga kamalian sa ating mga kapatid, sana po wag na natin tignan yun. Ang tignan na lang po natin na hindi king kamampangan, aliwa po ila kanu ren kautos tamo no ning apong Ginoo. Kaya po nung etamo po matitisod itamo pong mananampalataya, mapalad tamo po. Ano po kining San Mateo Kapitulo 11, versikulo 6, nung atsune po kaya katamo itang tibayan na po, ang yamang nano pong, kahit anuman po yung makita nating kamalian, mapalad po ang sinumang hindi makasumpong ng katitisuran. Lawin tayo po, basan tayo. At mapalad ang sinumang hindi makasumpong ng anumang katitisuran sa akin. Di po ba? So, kung nasa atin na po yung tapat na pananampalataya sa Kanya, siguro po, hindi na tayo makakasumpong ng anumang katitisuran, di po ba? Nagiging matibay na tayo at matatag anuman ang makita natin sa ating kapwa o sa ating kasalpantayanan. At yun lamang po, sapagkat meron pa pong kasunod na maaring magpaliwanag pa ng mas malinaw dito sa ating tema. At siya na lang po ang magbibigay ng karagdagan kung ano man po yung pagkulang ko. At muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po. Tayo po ay nagtipon-tipon sa isang sagradong pagtitipon bilang pagpupuri sa ating Panginoon. Gayon din po, bago ako mag-umpisa, parang nasilip ko tayong mga ating kapatid sa kayarianan ng Bina po, at sila po kini. Pasalamat po kayo kaya kong pamandalo. Kaya sibol tagupin ng Bina. Yan po sa ating pong pagtitipon ngayon, meron po tayong mga paksa na pinag-aaralan tuwing linggo. Ngayon po, ang napakaganda. Narinig po natin sa ating unang kapatid ang kanyang paliwanag tungkol sa katitisuran. Magaling po, maganda po yung pagkapaliwanag, malinaw. So ang sa akin po ay idagdag ko lang sa kanyang paliwanag na po. Ang ating paksa, ang katitisuran at mga epekto nito sa mga moralidad ng tao sa pag-aaral ng Espiritu. Alam po natin, ito pong salitang katitisuran
Madalas po nangyayari ito sa ating mga kapatid na mananampalataya. Lalo na pag medyo mayroong kainahan ng iyong pananalig sa Diyos, sa isang salita lang ng inyong kapatid, pwede kang mabuwal Di ba? Nasasaktan ang ating budhi Pero kung ating pag-aaralan ang salitang katitusuran, gaya po ng binasa ng ating kapatid sa huli sa awit 119, 165, kung alam natin ang kautusan at ang pag-ibig ng Diyos, ay wala na po sa atin ang katitusuran Di ba? Wala na sa atin Kung alam natin ang kanyang kautusan, alam natin ang kanyang mga salita, maging sa manggaling sa atin, may kaalaman tayo sa salita ng Diyos, hindi tayo pwedeng makapagbigay ng katitusuran sa ating kapatid Kasi po, lahat po tayong mananampalataya, hindi lahat po malalakas Kahit na nasa pananampalataya po tayo, merong malakas, merong mahina. Ang malakas ng pananampalataya, kailangan ang dapat niyang gawin, alalayan po ang mga mahihina At ito namang mahihina, meron din siyang role Dapat naman wag niyang hatulan itong malalakas na pananampalataya Pareho po sila Parehong may pananalig yan Pakinggan po ninyo sa Roma 14, 1 hanggang 2. Ito po ay nakasulat Datapwat ang mahina sa pananampalataya ay tanggapin ninyo, hindi upang pagtalunan ang kanyang pag-alinlangan. 2. May tao na may pananampalataya na makakain ang lahat ng mga bagay. Ngunit, ang mahinay kumakain ng mga gulay-gulay. Di ba? Ang malalakas na pananampalataya, lahat ng mga bagay ay makakain niya. Malambot man, matigas man, kaya niyang kainin. Yung tinatawag na lamangkate, kaya niyang nguyain yan, kaya niyang kainin yan. Yung lamangkate na tinatawag sa Biblia, ibig sabihin yung karni po yun. Yung lamangkate. Ngunit ang mahinay, kumakain lamang ng gulay. Hindi pwede sa kanya ang matitigas. Ano pong ibig ko sabihin? Pareho silang may pananampalataya. Pareho silang may pananalig Yung malalakas, naunawaan niya ang salita na kanyang narinig Naiintindihan niya. Di ba? Pero ang mahina, pagsabihan mo ng mga salitang hindi niya kayang abutin, mahirapan siya. Mahirapan po siya Di ba? Gaya ng ating Panginoong Yesus, ang kanyang mga alagad, ang kanyang mga hinirang. Hindi lahat ng kanyang hinirang nakakaunawa ng kanyang salita Merong hindi nakakaunawa, merong namang nakakaunawa. Diba? Kaya po, sa Biblia, kailangan po mag-ingat ang bawat isa sa atin para ang bawat isa sa atin ay hindi pwedeng marapa. Pwede kang marapa sa pamagitan na rin ng ating kapatid Di ba? Ganun yan Pwede kang madapa sa pamagitan ng iyong kapatid Kaya kung minsan, ang kaaway natin, ang kalaban natin, kasambahay mo sa pananampalataya Mismo Wala naman sa labas, wala naman sa iba Just 36 ng Mateo, basa. Gato pinakasulat At ang magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasambahay. Di ba? Kasama mo rin naman kasambahay mo kapananampalataya mo kapatid mo Ang paggagalingan ng katitusuran ng iyong kapwa ang iyong kapatid Kung wala kang pag-iingat sa iyong sarili. Kaya sabi ng Biblia, ang sabi ng Diyos, tayo po ay magsipag-ingat. Paano? Para walang marapay 14:13 ng Roma. Ito pinakasulat Kaya napakalinaw po ang mga bagay na nakasulat sa Biblia Huwag na nga tayong maghatulan pa sa isa't isa, kundi bagkus ihatol ninyo ito na ang sino man ay huwag maglagay ng katitisuran
sa daan ng kanyang kapatid o kadahilanan ng ikararapa. Kadahilanan ng ikararapa. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng matisod kung walang dahilan. Kaya ka natitisod, ibig sabihin, meron pong kadahilanan. Diba? Pwede ka pang matisod na walang dahilan? Hindi ka matitisod. Naglalakad ka sa material na bagay. Bakit ka natisod? Kasi may nakaarang na bato, kaya ka natisod eh. Pero kung walang nakaarang, kahit na mabilis ang lakad mo, hindi ka matitisod, kapatid. Di ba? Oh. Kaya ang katitisuran, meron pong kadahilanan yan. Hindi pwedeng wala eh. Oh. Ano pang kadahilanan? Pakinggan po ninyo, sa unang Korinto 8:9, umpisa natin ng 9. 8:9 ng unang Korinto. Wala. Ito. Datapwat magsipag-ingat kayo, baka sa anumang paraan ang inyong kalayaang ito ay maging katitisuran sa mahihina. Diba? May kalayaan ka eh. Oo, meron tayong kalayaan. Meron tayong free will sa ating sarili. Meron tayong free will na magsalita sa mga bagay-bagay, pero mag-ingat po tayo. Hindi lahat ng naisip mong gusto mong sabihin, sabihin mo, ilabas mo sa iyong bibig. Kahit na nakakasakit ng damdamin sa kapwa. Kung nakakasakit, nakakasira, hindi na kailangan ilabas eh. Di ba? Hindi na kailangan ilabas eh. Para hindi ka makapagbigay ng katitisuran. Pag inilabas mo yon, masasaktan ng iyong kapatid. Baga, ikaw ay isang batong nakaharang ng isang kapatid na pwede niyang ikabuan eh. Datapwat magsipag-ingat kayo, sabi ni Apostol Pablo, baka sa anumang paraan na yung naisip, na yung ginagawa, pwede ka makapagpatisod eh. Ang iyong kalayaang ito ay maging katitisuran sa mahihina. Ang sinabi niya, mahihina pa naman eh. Karamihan pa naman, natitisod, mahihina, hindi malakas eh. Di ba? Karamihan natitisod, mahihina eh. Hindi malalakas eh. Tuloy sa Jess. Sapagkat kung makita ng sinumang, ikaw na may kaalaman na nakikisalo sa pagkain sa templo ng Diyos-Diyosan, hindi bagat titibay ang kanyang budhi kung siya'y mahina upang kumain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan. 11. Sapagkat sa pamamagitan ng iyong kaalaman ay napapahamak ang mahina, kapatid. Sa pamamagitan ng iyong kaalaman, marunong ka na eh, may alam ka na eh. Yung kaalaman mo, pwede pang makapagpahamak sa iyong kapatid eh, sa mahihina eh. Pag hindi ka nag-ingat eh. Ang kapatid na dahil sa kanya'y namatay si Kristo. 12. At sa ganitong pagkakasala laban sa mga kapatid, at sa pagkakasugat ng kanyang budhi, kung ito'y mahina, ay nagkakasala kayo laban kay Kristo, kapatid. Kapatid, mag-ingat po tayo na manggagaling sa atin ang katitisuran, pwede tayong magkasala, kapatid. Pwede ka magkasala, sabi ng Biblia eh. Kung ikaw ang dahilan ng pagkakatisod ng iyong kapatid, kahit na alam mo, naglilingkod ka sa Diyos, gumagawa ka, meron kang kontribusyon, kung walang pag-iingat ang iyong sarili, pwede kang magkasala laban kay Kristo. Bakit? Hindi ka tumatalimay eh. Hindi ka sumusunod eh. Diba? Dapat sumunod po tayo sa instruction po ng Biblia eh. Sa instruction ng Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu, ang kanyang mensahe, nang gagaling sa Biblia. Yun po ang instruction eh. Sumunod tayo sa instruction. Kaya ako po, ang gusto kong sundan na instruction, ang tunay na daan, hindi ang maling daan. Tunay na daan ang aking gustong sundan. Sapagkat ang aking kinikilala na tunay na daan ay walang iba, kundi ang ating Panginoong Yesu-Kristo. Kaya sabi ng Biblia 14:6 ng 1, ako ang daan, ako ang buhay, ako ang katotohanan.
Siya ang dapat kong sundan. Sundan ko ang kanyang daan, sundan ko ang kanyang buhay, sundan ko ang kanyang katotohanan. Dapat itong instruction na ito, wag natin baliwalain na kailangan po nating sundin. Kaya, ang ipinangangaral ng mga apostol, si Kristo ay ang kanyang aral eh. Hindi yung mga aral ng iba eh. Ang aral ni Kristo, nasulat sa Biblia. Ang nasa Biblia, ito ang ating ipangaral sapagkat ito ang nasusulat at ito rin ang kanyang utos. Walang manggagaling sa ating sarili. Gayon din ang ginagawa ng mga apostol eh. 2:5 ng unang Korinto. Mahirap eh pag masaligan eh. Kailangan wag masalig. Upang ang inyong pananampalataya ay wag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Ipinagbabawal ni Apostol Pablo sa kanyang sulat eh. Wag masalig sa karunungan ng tao ang kapangyarihan ng Diyos eh. Wag mong anuan. Pag hindi aral ni Kristo, wag mong iaral. Dahil ang utos, ipangaral mo ang kanyang kautusan, ang kanyang doktrina eh. Yan po yung nakasulat sa Biblia eh. Tuloy natin yung nakasulat sa unang Korinto, sa 13. Sa 8:13 ng unang Korinto. Na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita. Hindi sa mga salitang, hindi sa 8:13. Kaya kung ang pagkain ay nakapagpapatisod sa aking kapatid, kailanman ay hindi ako kakain ng lamang kati upang ako'y huwag makapagpatisod sa aking kapatid. Anong sabi ng Biblia? Kaya kung ang pagkain, meron pa ng pagkain eh, na pwedeng makapagpatisod sa kapatid eh. Hindi ba? Ano pong klaseng pagkain yan? Kailanman ay hindi ako kakain. Kung makapagpapatisod ang pagkain na aking kinakain, sabi ni Apostol Pablo, mabuti pang wag na akong kakain para hindi ako makapagbigay ng katitisuran sa aking kapatid eh. Kasi yung kakainin mong yon, makapagbibigay ng katitisuran eh. Kaya ang sabi niya, hindi na ako kakain ng lamang karne, upang ako'y huwag makapagpatiso sa aking kapatid eh. Ano po ang ibig sabihin ni Apostol Pablo? Ano yung sinasabi niyang pagkain? Hindi ba tayo mananampalataya? Tinanggap natin ang Diyos, naturuan tayo, alam natin ang kanyang landas, alam natin ang kanyang katwiran, alam natin ang kanyang kapayapaan. Pinapaiwas po tayo sa mga bagay-bagay na nasa sanglibutan. Para hindi tayo mapintas mismong sa ating kapatid. Halimbawa, isa akong evangelista, nakita niyo ko. Nagsasalita sa harapan ninyo, pagkatapos makita niyo ko. Ang kapatid na weng nandun, nangunguna tumatagay. Hindi pa ako mapupuna doon. Hindi pa pwedeng matisod ang ating kapatid. Pwede siyang matisod eh. Hindi ba? Matisod siya eh. 14:21 ng Roma. 14:21 ng Roma. Mabuti ang wag kumain ng lamang kati, ni uminom ng alak, ni gumawa ng anuman na katitisuran ng iyong kapatid. Biro mo yan? Kautusan po ng Diyos yan eh. Pag hindi natin sinunod ang instruction na ito, sinasalangsang mo, suwail ka sa Diyos eh. Hindi ka sumusunod sa batas eh. Hindi ba? Hindi ka sumusunod sa batas eh. Pagkatapos natin magsimba, pagkatapos natin pumuri sa Diyos, pagkatapos, ang sabi ni Apostol Pablo, mabuti ang huwag kumain ng lamangkati, ni uminom ng alak, ni gumawa ng anuman na katitisuran ng iyong kapatid. Kapatid, umiwas po tayo na pwedeng makapagbigay ng katitisuran sa ating kapatid. Anong sagot ng mga iba? Yung mga gumagawa nito, konti lang, hindi naman marami. Di ba? Konti lang, hindi naman marami. Yung konting yan, hindi naman marami, kapatid, sa ibang kapatid na mahihina, na nakakita sa iyo, pwede siyang lalong manghina. Hindi pa pinagbabawal ng Diyos yan. Bakit ginagawa ng...
Diretso pong sinasabi ko to. Hindi galing sa akin to. Kundi binasa ko lang ang nakasulat sa Biblia. Huwag po kayong magalit sa akin. Kung gusto nyo magalit, sa Biblia kayong magalit. Kay Apostol Pablo. Sa kanya sulat yan eh. Hindi sa akin yan eh. Di ba? Napakalinaw eh. Ang sabi niya eh. Kaya, noong sinauna, ang ating Panginoong Jesucristo, siya po ang nalagay sa Sion na isang bato na katatisuran sa mga Udyo at mga Entel. Katatisuran siya eh. Bakit katatisuran siya? Kasi yung mga Udyo, hindi sila naniniwala sa Kanya. Hindi sila sumusunod sa Kanya eh. Sa mga Entel, kamangmangan yun eh. 1.23 ng unang Korinto. Datapwat, ang aming ipinangangaral ay ang Kristo na napako sa krus. Nasa mga Udyo ay katitusuran at sa mga Hentil ay kamangmangan. Di ba? Sa mga Udyo, katitusuran sa kanila. Sa mga Hentil, kamangmangan. Wala silang pagkaalam. Tayo po, meron tayong kaalaman eh. Kaya mag-ingat po tayo sa ating para hindi tayo makapagbigay ng katitisuran kanino man. Mas mabuti pa ang sabi ng Biblia, bigyan mo ng gilingang bato, 18:6 ng Mateo. Pakinggan niyo po niyo ang nakasulat. Datapwat kung hindi kanya pakinggan, ay 18:6. Datapwat sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na ito, na nagsisisampalataya sa akin, ay may pakikinabangin pa siya kung bitinan ang kanyang leeg ng isang malaking batong gilingan at siya'y ilubog sa kalaliman ng dagat. Di ba? Mas mabuti pa yun eh. Nilagyan mo ng bato ang leeg mo, malunod ka sa dagat. Anong ibig sabihin yun? Ibig sabihin, kung makapagbibigay ka ng ikatitisod, kapatid, iwasan mo yung mga bagay na yun sa iyong sarili, kung hindi dapat. Pakinggan niyo po. Meron kasing mahalay na salita na lumalabas sa ating bibig, pwedeng makapagbigay ng ikatitisod eh. 4:29 ng Efeso, basa. 29. Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya nagsisipakinig. Yun po ang sabi ni Apostol Pablo eh. Anumang salitang mahalay. Yung salitang mahalay, alam po natin kung ano yung mahalay eh. Huwag nating ilabas sa ating bibig. Pwedeng makapagbigay ng kahinaan sa ating kapatid sa pananampalataya. Di ba? Para makapagbigay tayo ng biyaya sa mga nakikinig, kailangan mag-ingat tayo sa ating sarili. Di ba? Kaya lahat po, pinag-iingat tayo. Ang sabi ni Apostol Pablo, ang mga bagay na ito, huwag kang, pakibasa nga sa 2:22 ng Kolosas. Ano sabi niya sa Kolosas? Ang lahat ng mga bagay na ito ay mga sisira sa paggamit ayon sa mga utos ng mga aral ng mga tao. Kaya yung mga bagay pong yan, ang pinanggagalingan sa mga tao rin naman eh. Pag ang nagturo at ang tao, ang tinuturo niya mali, tapos ang marami sinusunod nila, ang akala nila tama naman yung tinuturong yon. Kailangan ang pagbabasihan natin ang aral, ang nasa Biblia eh. O sabi ng mga ibang kapatid, meron naman mga bagay na ginawa si Jesus na tanda dito sa lupa. Hindi naman lahat nasulat eh. Baka yung sinasabi ng iba na wala sa Biblia, nandoon sa mga hindi nasulat. Kapatid, hindi po yun ang instruction. Ang batayan natin, ang kasulatan, 15:4 ng Roma. Basa. Ang batayan po natin ang nakasulat eh, hindi yung hindi nakasulat eh. Sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nakasulat dahil sa ikatututo natin
upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Iyon ang batayan Mga bagay na nakasusulat, hindi ang mga bagay na hindi nakasusulat. Kundi ito ang aking panghuli. 4:6 ng unang Korinto. Para maintindihan po natin. Ito ang sinasabi. Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sinuman ay sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa isa. Ang sabi ni Apostol Pablo, huwag tayong magmalabis sa nakasulat. Kailangan nakasulat sa Biblia. Yun po ang kanyang bilin na sinasabi po sa atin. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat at magandang umaga sa inyo. Salamat po sa ating kapatid. Bibigyan po nating oras ngayon po yung ating mga kapatid sa kaayarian po ng buhay. Maraming salamat po sa Panginoon sa ating pagtanggap sa kanyang anak kung sumasampalataya pong umaga po sa ating lahat. Kami po ay nagagalak sa aming pagdating dito, nakapiling kayo namin ngayong umagang ito. Yung matagal na pong hindi rin ako napaparito, bagamat dito ako natawag sa pananampalataya, ang laki po ng binigay na pakinabang sa atin ng pananampalataya. So, ang sentro ng ating pag-aaralan ngayon ng pananampalataya. Bakit kasi yung pananampalataya? Ayan po sa Hebreo 1, may nakasaad po doon. Ang pananampalataya ayon ang kapanatagan sa mga araw na darating at ang mga katunayan sa mga bagay na iniintay. So, atin tang kasiguraduhan palagi ang bagay darating Agyang ita paakakit, yapin pala yung maging katutuan ita. So, maragulya po Bakit kasi itong pananampalatayang ito dapat nakasentro sa buhay natin sapagkat po napaka-importante sa buhay natin ang pananampalataya, ang paniniwala sa Diyos. Bakit? Sabi niya, dun sa sulat ni Pablo sa mga Epeso, taga-Epeso, sabi niya sa 2:8, sa biyaya, kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Kahit na pala maliligtas tayo sa biyaya, kung ang maging dahilan pala dyan sa pananampalataya, hindi sa inyong mga gawa. Para ang sino na magmamalaki, ayan pwedeng magmaragulay, miligtas ko kayong kanakong dapat, aliyana. Im palang kaligtasan tamo, itang kalam na nin Diyos. Yung kapamilya ta maragul. Naging sulat ng Pablo, kita pong Epeso 2:8 nung yung kung magkamali. So, napakasimple po. Mag-aaral tayo. Sapagkat itong aralin ito, itong nagbibigay ng malaking pakinabang sa atin nang dahil sa pananampalataya. Kaya nakasentro sa buhay natin yan. Para sa ganun, magkaroon tayong kahalaman sa mga bagay-bagay na kalooban ng Diyos para masunod natin ang kanyang kalooban. Sapagkat kung wala kang kaalaman, kawawa ka, madali kang matisod. Kailangan unang hanapin mo, sabi niya, ang karunungan at ang kaunawahan sapagkat yan ang mga tunay na kayamanan dito sa mundong ito. So, at saka ka makaintindi
Ba, mapalad ka. Ha? Yasa ka eh. Lamang ang may kaalaman. Ano? Kaya kamalyaring matisyo di. Balo mong pangilagan nito ang katitisuran. Yan po, nakasimple pa mag-aral tamo. Kaya simple, nung etadinan ka to. Hala, kulang. Mapipirahit yung kaya katang sarili. Maging tagatupad kayo sa salita. Hindi lang tagapakinig na dinadaya ninyo ang inyong sarili. Yan. Sarili tamo po. Nung etala din ang dapat. Maya na mo, simple mo eh. Ano kaya? Anya mo magkasakit mo. Narinig nila, pinakinggan nila. Ay, mula pa nung pinagmulan namin, yung mga ninuno namin, wala pang nangyaring ganyan. So, yung hindi sila sumunod. Eh, nadaya sila. Nung dumating yun, dinala na sila, nakuha ng mga dalo, yung mga storm surge. Eh, pirahit lang. Makanyan po yung pamaniwala. Kasi nga naning espiritu nun din. Santa Veronica. Ela sana nga ng aking maklak din kaya kong balugbog. Buklat joking pamakirandam. Nano yung rin pamakirandam? Yung pamakirandam nga na, dalanening kapaniwalan, kapamilatan na rin salita na ng Kristo. Batang mabiyasa. Anya mo mabibiyasa ka, huling makirandam ka eh. Mas magaling itang makirandam ka kaysa itang magaling ita kaya dahlanan na ninggay kapaniwalan. Karing salita na ng Diyos. O ting makirandam ka, mabiyasa ka. O tang mabiyasa ka, dapat dinan mong katuparan. Puro ining matindi. Dagdagan nyo ang inyong pagtitiis. Ha? Dagdagan nyo yung kay kong kabibabatan. Bakit masakit eh, daratang ang panahon. Mapalad kayo, kayong mga anak kay Kristo Jesus. Manuhan ang tamo, itangat siya kang Kristo. Ingakakit yung malilyari kayong paligid yun. E ko makay miyabubon. Ha? Kaswerte mo. Datang yung bagyo, lilisyayo. Datang yung nakatamang miyabubon. Kasi gagawa tang bakod, proteksyon. Gabundo ka panalangin. Ano po kayo importante rin panalangin eh? Lalong-lalo na kaya katang tao. Kita mo kanong mapagal na't kababayat nun. Lumapit ta kaya. At di na nakatang kapainawan. Ba? O di lumapit ka kaya? Eh, paano kasi yung paglapit sa Panginoon Diyos? Antiya po kanini kasimple para milapit ka kin Diyos. Manalangin ka. Istong may nalangin ka, pakisabyan me, balang face to face mo, mga almost meter mo nga eh. Pakisabyan me. O nga pakisabyan me yung Diyos. Siyempre, Lord, sana po bawasan mo na yung problema ko ngayon eh. Bang kanita, agampanan ko namang masali sa itong kulang ko, yung gamit mo ko yung kang kaburyan. Okay. O ining number 1, is tumibiyasa ka. Lalo-lalo na kayo nga mano ng Diyos. O tang manyawad ka kaya, ipakiba tala rin panalangin mo. At hanggang kabitasan. Di na na kayong biyeko. Detang ka na akong answered prayer. Sabi na kasi kayo makasulat. Sabi na, ibiyayo nga ganang kabalisan nyo ka na. Malasakitan da kayo. Give all your anxiety to me nga na because I care for you. Ha? O sinabi ko kaya, malapit niya ang kasalingan ako. Yung bunso, zero balance. Maririma tayong balik. Almost kulang-kulang milyon. Lord, ginamit kita sita sa ita. Ito po ang aking kabalisahan. Sabi ninyo kasi, ibigay namin sa inyo yung aming kabalisahan at kayo'y at mamalasakitan nyo kami. Ito po ang aking kabalisahan. Number 1, ikakasal po yung anak ko. Wala akong magamit na zero balance. Ngayon, yung bakay ko, malapit na lang marimata.
palagi akong may dalang na kay patalastas kay National Om. May naimik na ako. Period. Ha? O indat magkira ng kasuyo ko, yung misis ko, biling ko kayo, no, malapit na higaya yung kasalan Ot makanyang, uti ka makanyang ka mga taga na ka, kasalare ka anak ko, Ot ba? Ay, peki sabi ko, naging Diyos siya na ako. Yan ang bahala ka ni Itaya ako. May nahimik na ako, package deal Dua. Ba, inilalapit nga, may rin ang kaganapan ito. Okay. Thank you, Lord. Ako kaya, nakalasalamat ako. Ila rin kay katamong meging dalan, meging tulay. Raakasabi kayo kapamilatanan ng panalangin. Ngunit yun na yung mga akitin Diyos. Ating paralan akit kayong personal yung mata, uling yung Diyos Espiritu Kayong matara rin kayo kong puso. Nuwan niya nga na malinis sa puso, uling akit na yung Diyos. O di akit niya. Matara rin kayo kong puso, akit na yung Diyos. Upotang, naman yung makasulat, ding matanan ng Diyos sana, atilo ka rin matulid, Ating kayong balugbog, makirandam niya ka rin karandaing. Ba? Sa lesena. Ang mata ng Panginoon, akakit mo yung Diyos, malinis ka puso. Uling matulid kang tao, magpakatulid ka pala. Uling matulid kang tao, lalo sabi kayo, adwan mo itamburi mo nga, May pagkalog ko, whatever you wash in my name, you will receive. Uita mo, kunya tatandaan uling atin akong memory loss. Ito ang ating kapanatagan sa Panginoon. Ano man ang ilingin natin sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin, sa Kanyang kalooban, alam natin na pinapakinggan tayo. Balo tao yung pakiramdaman na katamo. Kung kaburya na yung adwan tamo kung alam natin na pinapakinggan tayo ng Panginoon, siyempre, tatanggapin natin ang ating kahilingan mula sa Kanya. Mo Kanya lumupa, simple. Imay-mayan tala rin salita ng Diyos, di ng talang kabaldugan. Ako paliwanag, maliwanag na la. Di rin ang pulan diwa. Santiago, basta gawa kayo, umuha na ako ng bala. Istungiuting ka pa na, idalong niyo po yung Diyos ng pulwa. Tatandaan kayo. Gawa ka mo. Ako ng bala. Namuriyo, sakin, boleh mga ragol. Uneng imurugong ikalungkot ko sabihan kaya kayo. Waman sasabihan na ting anak bendisyono ning Diyos karing pengari. Inga nakasakit yung biye. Sara kalaya anak. Apulo, 12, peka mababa na yung 8. At mananong ilang magkasakit. Malagad laro guro yung makapayari nga na. O si Mera Kalabe, bendisyon. Yung masakit may kuyad labye. Uling natin yung babala yung espiritu. Mga mata ko ting espiritu di na nakambabala. Baka kumababye. Naku, sisindi Latinok ng sinindi. O di nga aliwa, yung vitamin ko, hindi nga ning busy kanita. Baka na ano kanini ako, kaya kanini. Yan nga tatandaanan ko, huli nga ako, yung medyo magkaedad na ako, medyo yung memorya ako, kaya pa mo rin, alive yan. Makanya nilalto. O si Bendesun na rin anak, uning may kababye, malagad lare, may kapayari. Yung espiritu, nangyayon may kuya dabye. Yung kayang pangako kasi, otang mete ka, kasda mo kanita pamiyabye nga liwan, tibo kang Abraham. Gawan na ka nga ng dakalabansa, I'll make you a great nation. Ala niya kanito. Makanyan muna ako ng milyari ka. O nangyayon,
Dengan anak uling minasensula eh. Ilang pag-asa na nimpalin. May kakayabi eleget ang pangako. Era naman burinda ka labindisyon. Bakit? Burira dita kay anak. Ha? Ya ako, buri ko kanita, yang minimum manam lam. One sabi na ng Espiritu, delikado yung kaya kang kasuyuhan. Yan pa, mga anak, matanggala. Bah, dagdagan mo la, o di karano kung may balo. Kung may balo pa na yung lonely is the night in patugtog. Yung makanya ning makanya nakasimple. Imay-mayan tamo yung pamag-aral. Maliwanag la ring aral. Parat. Ban kanita, may ganap la. Ha? Manatili ko kanako nga na at di salita ko manatili kaya kayo na ano maning adwan nyo, marapat kaya kayo, ana. Ba, saliasina. Anya na kasanting eh. Nanong pagkasakitan mo, wala ka liliwan. Lalong-lalo na kayo eh. Uling, sumulong ko pagkitang higit ni banda na pa ning banda ka rin, nga itang panyulong yung pahinto na no. Dakala sinulong talaga. May gadwa ko sentro at kakadwa ni. May gadwa, kaya abe ko pala. Sentro yung spiritista yun eh. Nyaya bubukuran, kaya abe ko kami. Sentro yung spiritista tayo, spiritista ako, di kaya abe ko ka rin. Anya din kay daratang ama, balo kay taketang kapatada, tengaran na ning kay, ning mamuntukan. Kasanting na yung sentro yun, uli sentro tayangan niya na, no? Spiritista kayo eh na, yan. Makanya niya mo ka simple. Dakala salamat. Kini ko na hangganan ng kana akong kapag mananon kayo. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Kala ko po kanina, puro kapampangan ng salita. Katulad din po pala sa kayarianan ng biye. Kung merong dumarating na mga bisita namin, at mga kapatid sa pananampalataya, iniisip ko po kanina kung magsasalita ako o ano. Sabi ko sa aking sarili, second time akong nakapagsalita at tumayo sa inyong harapan. Doon pa po ang sentro noon, yung dati doon. First time akong nagsalita, nabigyan ako ng oras. Kinakabahan ako noon. Sabi ko, ano kaya ang ipapaliwanag ko? Hindi katulad sa isang kwentuhan na nagkaharap-harap tayo, marami akong may kukwento rin sa inyo noon. Kung ganun ang usapan. Pero dito iba. Iba talaga ang usapan dito. Kasi puro spiritual at espiritu at pagkain ng ating mga kaluluwa ang pinag-uusapan natin. Nagpapasalamat po ko sa inyo dahil nakatayo ako ngayon sa inyong harapan. Maraming salamat po. Ngayon po, tutuloy ko po ang aking sasabihin sa inyo. Alam po ninyo yung tema natin ngayon. Opo, totoo yun, yung katitisuran sa mga epekto sa ating katawan. Ako po noon, bago dumating ang isang pagsubok, natisod din po ako. Natisod ako. Saan ako natisod? Sa aking kapwa-tao. Opo, totoo yun. Natisod ako sa aking kapwa-tao. Alam po ninyo kung anong nangyari? 4 years po akong hindi nagbalik. 4 years akong hindi sumamba. Kasi sabi ko, katulad ko rin yan, makasalanan. Sabi ko noon, sinasabi ko sa aking sarili. Katulad ko rin nagkakasala yan. Sabi ko, hindi tayo magiging perpekto. Hindi tayo magbabago, sabi ko sa aking sarili noon. At sinasabi ko sa aking mga kapatid noon. Pero nung magbalik po ako, sabi ng aking manugang noon, si William, tayo sabi niya, punta kami ng Sibol. Makikipag-anniversary kami. Sabi ko, hindi ako sasama. Yun ang umpisang pagbalik ko, uli upang tumayo sa inyong harapan. Sabi ko, hindi ako sasama. Sabi ko, kasi nahihiya akong magbalik doon. Kilala nila ako doon, lalo na yung mga matatanda. Sabi ko, lalo na yung mga ibang kakilala ko doon na batang-batang kasing edad ko rin. Sabi ko, nahihiya akong magbalik doon. Hindi, sabi niya sa akin, lumakas ang loob ko na magbalik.
sa pananampalataya. Yun ang umpisa po, nagbalik ako rito sa pananampalataya sa pamamagitan ng aking manugang noon. Sabi ko, meron isang kapatid dito na nagsalita sa akin na kilala rin ako noon. Sabi niya, ba't naririto ka? Sabi niya, yun ang tanong sa akin. Nabigla po ako sa tanong na yon. Sabi ko, kung nandirito ngayon dahil may utang po ako ngayon. Malaki ang aking pagkakautang, sabi ko, sa ating Panginoon. Lahat po tayo, kahit sino, sigurado may utang din tayo sa ating Panginoon. Sigurado po yun. Ako po hindi ako bihasang magsalita, lalo na po sa Bible. Pero nung magbalik po ako sa pananampalataya, doon naman ako nasubukan. Sabi ko sa aking sarili, kung ito man ay pagsubok, sabi ko sa aking panalangin, Panginoon, sana maging magaan lang dumaan sa akin ang pagsubok na dumating sa akin. Alam po ninyo kung anong sinasabi ko sa aking sarili? Ito na siguro ang kamatayan ko, sabi ko doon sa aking anak, kasama ko sa bahay. Ito na siguro ang umpisa ng aking kamatayan, sabi ko. Umiiyak yung anak ko noon. Tay, sabi niya, huwag niyong sabihin yan. Pero yung Espiritu, nung nagserbisyo siya, inilapit nila ako. Sabi ng Espiritu, hindi pa raw ako mamamatay dahil may gagampanan pa akong tungkulin sa pananampalataya. Totoo po yun. Nung nagbalik na ako, alam po ninyo, itinalaga ko ang aking sarili sa paglilingkod sa Panginoon, lalo na po sa simbahan, itinalaga ko na po. Sabi ko kung ano man ang mangyari sa akin, ayaw ko nang umatras, ayaw ko nang matisod. Yun ang sinalita ko sa aking sarili noon. Mahirap po pala ang umihiwalay sa ating Panginoon. Pero nung magbalik po ako, alam po ninyo, ginawa ko po ang tungkulin ko. Sa nila ayaw ko na pong matisod dahil mahirap pong umihiwalay sa ating Panginoon. Ngayon po, yung palang paglilingkod sa Panginoon, inihikayat ko kayo mga kapatid, may kagantihan po pala ang paglilingkod sa ating Panginoon. Alam ng ating kapatid na si Kuya Joe kung anong nangyayari doon, alam niya. Pero ako, hindi na ako nagpa-apekto sa mga salita ng ibang mga tao. Maging matibay po ako ng konti sa pananampalataya, hindi po totoong matibay na matibay ha. Katamtaman lang po, medium lang po. Yan po. Kasi kung magiging matibay ako, alam po ninyo, baka sasabihin ng nakasulat, kung sino man ang nagsasabing siya'y nakatayo, baka siya'y mabuhal, sabi niya, mag-ingat kayo. Yan po, ang sabi niya. Ngayon po, yung pananampalatayang paglilingkod sa Panginoon, hinihikayat ko kayo, maglingkod po tayo ng may katibayan din sa ating Panginoon. Italaga na po natin ang ating sarili sa Kanya upang yung pangako niya sa atin makamtan po natin. Ako po, hindi ko akalain na may darating sa akin isang pag-asa sa aking buhay. Sabi ng Espiritu sa akin, darating ang araw, sabi niya, ikaw ay pagpapalain. Sabi ko, nabigla po ako, hindi ko maintindihan yung pagpapala sa pagyayaman, pagpapala sa Panginoon, o ano po yun. Yun po, hindi ko maintindihan noon eh. Pero, napakapalad po natin, tayong mga nasa pananampalatayang ito, naririnig po natin ang mga salita ng ating mga patlayang dumarating. Sabi niya, kung maaari lang, makinig tayong mabuti sa kanyang mga aral upang tayo po ay kakamtan yung buhay na walang hanggan. Yan, alam po natin ang mga nangyayari ngayon sa atin, nakapaligid, napapanood po natin. Yan po, sinabi ng ating kapatid na Joey, napapanood po natin kahit po doon. Kahit doon po, nakikita namin ang nangyayari. Kahit po yung nangyayari dito sa mga ginagawa ng
dito sa inyong sentro, bagong sentro, sa ating sentro, sabi ko na, napapanood ko po sa post, nakapost po yan. Kitang-kita ko yung kapatid nating si Day, pagod na pagod. Nakikita ko po yan. Yung kapatid nating si Fred, nakikita, iba nga iba. Hindi ko lang kilala kung sino sila. Kaya tayo mga kapatid, ang Panginoon ay mabuti sa atin kahit tayo nagkakamali o nagkakasala pa sa ating paniniwala sa Kanya. May babasahin po ako doon sa Nahum 1:7. Matandang tipan po. Yan po ang aking pag-aaral na may iwan ng bawat isa sa atin upang tayo ay Nahum 1:7 kung hindi ako nagkakamali. Sabi ko sa inyo, hindi po ako masyadong biyasa sa Bible. Narito po, dito sa Nahum 1:7. Mabuti. Mabuti po talaga ang Panginoon para sa atin, kahit tayo nagkakamali. Katibayan sa kaarawan ng kabagabagan. Yan. May isang matibay sa atin na tumutulong upang kahit sa kaarawan ng ikaw man ay nababagabag, tayo ay tutulungan niya at hindi niya tayo iiwan. At nakikilala niya yaong nangaglalagak ng kanyang tiwala sa Kanya. Yan po ang isang pag-aaral na aking nasambit sa inyo at maraming salamat po. Yung kapatid niyong 2 beses pa lang tumayo, Romy Aguilar po, kay Ariana Nimbi. Di ta kanya mo po yung oras tamo, maya payabak po. Yung kanako po, pag nakaya mo, uling pisabi tanay kitang may labas sa Domingo, hindi kita pong may labas sa Domingo, kung may tagon na dinalo, uling may paglibin ko. Yang para po ka na ako, lawyan tamo yung sarili tamo, ng kasanting mayakit na po. Nung yatala din ang katuparan din hanggang mo kitang balik-balik ingi katang pisabihan niya po. Yan naman po rin sabihan, ding member, makalupala inupormi ka rin manungkulan. Ali po, din pong member, mas makapantalon lang matuling, maski maung niya malyarya. Makapolo shirt lang maputi. At inkwelyo. Din pong babae, padang matuling, polo blouse po, maputi ka lupa rin itang
Kayungan. Salamat po, karening kay katamong meging tagapag at kining kay katamong meging tagapagpaalala ngining oras, sing kay katamong busy na ning kay katamong lunduyan. Alang patugot po paga nakadala rening paga nakanala rening kay katamong tuntunan. Malyaring gawan tamo po ket iba at halapong metong man sumabi kay katamo na emi po kasi balo. So, impong Enero ngay ni, manibat po ket ang pisabi tayo ing dening kay katamong dapat tukyan. So, makapagtala ko po. So, second time. Kita pong pisabi tayo ni first Sunday po of January. So, yung second Sunday po, mag-start kong so, may ka-improvement naman po. As of now po, kitang January 12, 2020, then pong may roll call kanita, 28 person la po. So, ngayon pong aldo ngay ni, may pitnala po. 14 la po katao. Detang makapalda. So, assure you, ngayon pong February, kalantugan daw kong pasibay. Huli pong yan na yung kakatamang gawan po. Pota galang, ako po migsimba. Pota po maging buligaya kay kayo nene. Eya po maging buliga o batu kay kayo. Eyo po sa sangkan na kayo po makapagpalda yan ako simba. Kalupa na po yatsi, may pilit yan po. Uling tutuki, alawen nyo na makapaldaya po ngayon, tsaka pa maka-stacking. Alaya pong sinabing Diyos nung matsura ka, nung matsura la pura yung bitisyo, yung importante itang katapatan tamo po. Salamat po, kapatad. Lawen nyo na, uli pong tinyang matibe, kapanaligan, or bisayang tuki. Bilang makapasako po, hanggang masakit la po kano rembitis na, yan, migpaldaya. Ay, atin yata ang tatagal, yung kaya katamong kapatad. Pasibay po maya pa oras po kay kayo. Yung pong sinabi natin ng espiritu neto, kita mo po, yung tamong minuna kay uniforme, kay sibol. Ini po, kita Litak mo po,